Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Fe, isa sa mga loyal ninyong tambalanista. Long time ago, binasa nyo na ang sulat ko tungkol sa love story ng nanay at stepfather ko. Pero noong mga panahong yon, wala pang paraffle na wedding ring si Ma'am Mayet de la Rosa. Kaya naman ngayon na meron na, naisipan kong sumulat ulit. Baka sakaling maantig ang puso ng tambalan sa kwento ko at sila mama ang palaring pagkalooban ng wedding ring. Grade 3 lang ako nang mamatay ang tunay kong ama. 5 kaming magkakapatid at yung bunso, 1-year-old pa lang. Buntis pa nga si mama noon, nakunan lang ng ika-6 na buwan na niyang ipinagbubuntis. Nang mabiyuda si mama, naging karelasyon niya ang stepfather ko na kalaunan tinawag niyang daddy. Pagdating ko ng second year high school, nagsama si mama at daddy. Hindi madali kasi walang tigil ang mga marites sa tabi-tabi. Binata kasi si daddy pero pinatulan niya si mama na may 5 anak. Wala namang maayos at regular na trabaho si mama. Nagtitinda-tinda lang. Ginawa ni daddy ang lahat para maitaguyod kami. Tinuruan niya kaming gumawa ng suman. Nagsisimula kami ng 5 p.m. natatapos ng 2 a.m. 2 oras lang siyang natutulog kasi 4 a.m. kayod na naman. Kung hindi siya nagtatricycle, nakikisaka. Sa kabila ng araw-araw na pagod at napakaraming pagsubok, hindi sila nag-away ni mama. Nagbunga ang maraming taon na pagsisikap ni daddy. Maliban sa akin na undergraduate ng education, napatapos niya ang lahat ng mga kapatid ko. Yung isa kong kapatid, mekaniko sa Saudi. Si kuya, electrician. Yung isa kong brother ay pulis at yung bunso naming babae ay sa munisipyo nagtatrabaho. Tunay na kahanga-hanga ang ginawang pagtindig ni daddy para sa aming magkakapatid. Minahal niya kami ng higit pa sa tunay na mga anak. Sa tagal ng pagsasama nila mama at daddy, hindi nila napag-usapan ang kasal. Sa dami siguro ng kailangan nilang isipin at pagtuunan ng pansin para matugunan ang lahat ng pangangailangan ng pamilya namin. Hindi na sumagi sa isip nila na magpakasal dati. Pero sabi ni mama, pangarap ni daddy na makasal sila. 50th birthday ni daddy sa July 28, kaya napagdesisyonan naming magkakapatid na ipakasal sila. After 24 years of being together, their union has to be blessed and celebrated. Wala pa silang wedding ring, tambalan. Buchanan. Salamat sa pagbasa ng aking sulat, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Fe.
Hello sa'yo, Fe! Ayan, so nabasa na pala namin yung kwento mo or yung kwento ng mga magulang mo long time ago. Ayan, at ngayon binabalik mong muli kasi syempre magkakaroon ng bagong milestone, bagong highlight sa buhay nilang mag-asawa. Alam mo, partner, nakakatuwa yung mga nakakatuwa na nakakalungkot at the same time. Alam mo na, halo-halong feelings, ganun. Pinaguguluhan sa sariling emosyon talaga. Hindi talaga, minsan malungkot na masaya. Parang Pasko, di ba? Yung Pasko is supposed to be a really happy occasion. Pero for some reason, lahat ng commercial parang mas malungkot. Di ba? Lahat ng kanta mas emosyonal. Di ba? Parang ganon. Yung mga pakinang-kinang, parang masaya siya pero malungkot siya at the same time. May dala siyang ganon. So, yung mga sa mga buhay mag-asawa, may ganon na sa totoo lang masaya siya. Pero at the same time, napaka-emotional niya talaga, 'di ba? So ito yung isa sa mga perfect example na yung hindi na nila inisip muna yung pagkakaroon ng ceremony kasi kung tutuusin talaga namang ginawa naman nila yung kanilang best to really be a couple, 'di ba? Yes. In a relationship talaga sila. Wala lang yung ceremonies at syempre yung talagang importante yung pagbabasbas sa kanila, 'di ba? Pero ipinagpatuloy nila at nakakatuwa na nakakalungkot. Ito yung sinasabi ko na minsan yung ibang mga couples, they have to wait 20 years. And in this case, partner, they had to wait 24 years. Yes. Baka bago magkaroon ng pagbabasbas talaga and bago magkaroon ng talagang celebration. Yung ang dami muna nilang inuna, pinatapos muna lahat. Yung mukhang makakaano na tayo, makakahinga-hinga. Totoo. Ganyan. Kasi yung para sa mga bago mag-asawa pa lang o sa mga mag-asawa nga, ang mga anak nila ay maliliit pa lamang. Kami po example kami ni Chuper, hindi po kami humihinga. Kayod na Hindi pa- kayod. Oo, hindi pa kami Rampa nakakahinga. dito, rampa Correct. doon. Di ba nag-iisip ng mga paraan para kumita ng extra, kumita ng paano ba mas kikita sa ganitong paraan, yung mga ganong klase mga eksena. So yung mga, ayun, ito yung feeling ko, ito yung dinaanan ng mag-asawa Parang wag muna tayong mag-celebrate, wag na tayong unahin yung papakainin natin yung ibang tao, magpapakater tayo. Saka na. Oo, saka na, di ba? And this is the time and this is the moment, di ba? Kaya nga, totoong merong tamang panahon para po sa lahat at sa lahat ng sitwasyon. And this is it. Yan. Correct. Yung kwento mo, sobra akong na-impress, no? Very Katuwa. impressive yung kwento kasi ito ay patunay, mga kaibigan. This is a perfect testimony na ang love ay selfless. Tama. Ang love is unconditional. Correct. Di ba, isipin mo, hindi lahat ng tao kayang tanggapin yung role ni daddy. Correct. 'Di ba? Hindi lahat ng lalaki, sorry pero I think hindi lahat ng lalaki kayang panindigan ang ganong klase ng role. Tama. Na Diba? maging tatay, Oo, binata ka, tapos yung... may kokontra correct. May marites at may marites talaga. May kokontra talaga. Tapos hindi na mapaninindigan dahil naniwala na sa sinasabi ng mga tao sa paligid. O bakit ba? May mga ganon. Alam natin, realidad ng buhay yon, So mga true. kaibigan. Pero si daddy, hindi niya ininda yung mga marites sa paligid. Oo. Hindi niya pinansin yung mga tao sa paligid. Hindi, mahal ko itong taong to. Correct. Diba, gagampanan ko yung role ko bilang mister Yan. at gagampanan ko yung role ko bilang mga anak kahit hindi sa akin. Oo, kahit Diba? hindi ko sila anak talaga na tunay, Yes. magiging tatay ako para sa kanila. Yes. Tsaka pakialam nyo bang And that's lahat? impressive. Oo, nakaka-impress at nakakatuwa. At tsaka ang feeling siguro nitong si Daddy, pakialam nyo bang lahat? Yes. Sa weakness ko yung may stretch marks Diba? Bakit ba? Trip ko gabi-gabi nagbibilang ng stretch marks. Diba? Para sa akin, na-excite ako kapag may anak na, uy, may ganun Meron akong kaibigan. Weakness, ganun. Weakness niya, partner. Of course, hindi naman yung, syempre joke ko na lang yung weakness yung may stretch marks. So parang, naano siya talaga. Bawal po, ma-offend. Oo, bawal yung ma-offend. Parang kahapon, partner, yung isa nating tambalanisa, yung sinabi nating napipipi siya mula Ayala hanggang Hilpuya. Tapos binasag natin, sabi namin, kung makapipi ka naman, kami nga nilalakad lang namin, lapit lang Ayala. Parang napikon, partner. Parang hindi na yata ako pinapalo. Inunfollow ako bigla. Nakakaloka. Hindi, nag-sorry naman tayo. Sabi natin, joke lang yun. Ay, di joke pero naman hindi pala tayo talaga. nag-sorry, pero sinabi natin joke lang yun. Sabi natin Pero gano'n. malapit lang naman talaga
kasi yung Ayala tsaka Buendia. Ahil puyat. Well, anyways. So ngayon at this point, 'di ba? Wag natin masyado seryosohin kapag may mga hirit kaming ganon, 'di ba? Oo. Kasi totoo naman hindi ang preference ng bawat tao, iba-iba talaga. So I have a friend partner na nakwento ko na to dati. Sobrang talagang ang gwapo niya talaga, promise. Ang ganda ng abs, ang ganda ng katawan. Talagang imposibleng hindi ka magka-crush dito sa taong to. Pero ang weakness, tas ang may isip mo na syempre magiging girlfriend niya is yung kapwa niya. So, drop dead gorgeous, yung maganda din yung katawan, yung sexy din, talagang kaakit-kakit na. Artistahin, Correct ganon. na. Imposibleng hindi ka rin magka-crush, 'di ba? Oo. Parang ganun. Pero ang weakness niya talaga, partner, talagang yung heavyweights. Okay. Oo, kasi yung daw. kasi ang meron siya laging feeling na una masarap i-cuddle, masarap yakapin, laging mainit, ganon. Tapos meron siyang So feeling napangasawa na niya boksingero. oo, partner. Heavyweight champion pala. Correct, partner. Ano ngayon na kaka-champion lang sa may ano ba 'yon? Kaka-post lang Siargao. Kakalaban yung mga na-knockout kay isa eh. Yun yung mga weakness niya. Hindi weakness niya talaga yung heavyweights, yung talagang nasa heavy side. Hindi man lang yung chubby, 'di ba? Meron talagang chubby, ganon. Ang weakness niya talaga, partner, ay yung talagang mabigat, yung basta yung ganon. Yun yung talaga na maisip mo, bakit ikaw sobrang fit mo? Parang Correct. Tsaka yung kung magja-judge tayo, kung judger, bilang judger naman talaga tayong lahat, 'di ba? I-judge natin sa mga itsura, parang hindi 'yun yung maging girlfriend. Pero 'yun yung mga nagiging girlfriend. As in laging 'yun. Pag halimbawa may papakilala sa kanya sexy, parang matik wag na 'yan. Ganon. Parang ayoko, turn off ako diyan, nato-turn on siya sa ganon. So, itong si Daddy, mali mo ganon. May mga ganon na may kakilala ko, gustong-gusto niya pag may anak na. Oo, kasi ang may feeling siya na may hindi na pabebe, may certain level of responsibility at maturity na ayaw na niya ng mga pabebe. May ganon. Totoo yun. Oo. Isa lang ang malinaw dito, mga kaibigan. Wala kayong pake. Yan. Ngayon, gusto ko to sa diba? true. Kahit anong sabihin nyo, wala akong pakialam sa sasabihin nyo. Ang importante, mahal kong taong ito. Diba? So malinaw ang patunay dito mga kaibigan na True love. Ang true love ay pag tumama sa'yo, diba, hindi mo paniniwalaan ng ibang tao. Yes. Diba? Yung mas mananaig yung nararamdaman mo yung sa pagmamahal mo sa taong yun. So in this case talagang very pure, no? Para tumagal ang 24 years na malapit na mag-silver wedding, mag-silver anniversary. Correct. Diba? Patunay ito na walang inangal. Diba, yung iba nga nagpakasal pero 2 weeks naghiwalay na. Ay, nako. O 2 months naghiwalay na. Sa true. Diba? Ang bongga-bongga pa ng kasalan, Ang bongga-bongga diba? pa ng kasalan pero ang dami ng issue right after. Diba? Ito, diba? 24 years na marami namang issue. Marami within. issue. Oo. Hindi kasal pero, diba, nanatili sa relasyon. Sa true. Diba, nakahanga-hanga. Kaya sabi namin, impressive. Tama. Very amazing. The mindset, the love, diba? The unconditional and the selflessness, unconditional love. Sobrang ang galing naman. No? Hindi ko na inisip sarili ko. Tutusin, marami naman akong options in life. Correct. Pero bakit ikaw ang pinili ko? Bakit ko ginustong alagaan ng mga anak mo? Yan. Diba? At ituring na parang akin. Diba? Para Correct. makapagtapos kayong magkakapatid. Kaya nga Diba? Sa tulong ng daddy ninyo. Sa true, talagang deserve itong Yes. pinagkasunduan ninyo na bukod sa 50th birthday magkakaroon ng kasalan. Deserve nitong ni Daddy at deserve of course ni Mama, 'di ba, na magkaroon ng ganyang klaseng celebration. O ganito, isusplok ko itong kwentong ito sa ating fairy gold mother na si Mayat de la Rosa. Ay, ang ganda naman ng title niya, Fairy Gold God. Fairy Gold Mother. Naisip namin mag-asawa yan. The Fairy Gold Mother. Kasi naisip namin parang ang daming gold, 'di ba? Oo. And 'di ba sabi nga natin na nung isang araw ang bawat kumpanya dapat merong arm for foundations, corporate social responsibility, helping other people. So nag-iisip kami mag-asawa, ano kaya yung mga pwede nating parang magawa para sa iba nating mga tambalanisa. And one of this is yung what if makapag-provide tayo ng wedding rings doon sa truly deserving. Ay, maganda Yan, to. 'di ba? Kaya naman itong si Fe, sabi niya, wala pa silang wedding ring tambalan. Bekena man, 'di ba? Pero
ka muna umasa. Oo. Isusplok muna namin to, correct. Isusplok muna namin ito sa ating fairy gold mother. Yan, si Malay mo. Mayat de la Rosa at malay mo. Pero huwag ka mag-alala dahil malakas ka sa akin at padadalan mo ko ng handa. Yan. Putsero Oo, agad, putsero. Yes, favorite na menudo at putsero. Lahat na may sasang kulay pula, di ba? Di ba? Medyo malakas ka sa amin sa tambalan. Ano ka na namin meron ka ng masasabi nating may backer ka na. Yeah. O isplok namin ito tapos we will let you know. But anyways, Nakaka-excite naman yun. Nakaka-excite naman yung ganyan. At saka actually partner na nakakatuwa. Alam mo, gusto ko nga makagawa ng ganito para dun sa mga talagang truly deserving din. Yung mabigyan sila ng wedding ring. Tapos merong tayong tambalanista. I just forgot her name na ang pinoprovide niya naman is yung lagayan ng wedding ring. Apparently, parang yung wedding rings pwede nang ilagay sa bouquet. Parang may pa ganun. And doon nakita niya yung post ko na ganun. Willing siya to give it for free also. 'Di ba? Nakakatuwa. Parang yan nga naisip ko nga gawin natin yan sa 20th anniversary ng Tambalan eh. Magbigay ng wedding ring? Hindi yun, partner. Mass wedding. Mass wedding for 20 couples. Oh, mass Diba? wedding. Why Pwede, not? kakaiba yan. Diba? And it's also a way of parang giving. Oo, Diba? Paying back. Diba? So ngayon pa lang, naisip ko lang partner, pwede na tayo maghanap ng 20 couples na deserving. Pwede ba magpakasal ulit? Ha? Hindi ka deserving. Doon tayo sa poor but deserving. Huwag kang Sinali yung epal. sarili. Huwag kang epal, tapos ka na. Uy, salamat, Exciting, Exciting yan. Sige, pag-usapan pa natin yan more on later on. Yan.